Yan, tinanggal natin yung eSIM niya. Pinalitan natin ng regular SIM. Kasi nagka-problema sa signal, mahina siya. Yan, kinabit natin, bali 5 wire yan. Ipakita ko na lang sa inyo ang ito, yung diagram niya. So yun, one signal pa rin siya. So try natin speed test. Malakas 40, 45, 47, 48 Mbps. Mahina yung upload niya, 5 Mbps lang. Tapos dito one signal. Yan. Yun, wala pa rin signal. Walang pag-asinso. 1 bar pa rin ang signal. Napalitan na siya ng natanggalan natin ng eSIM. Tapos pinalitan na natin ng regular SIM. Ayan. Using. Ayan, ang limited service na naman. Mahirap to makasignal yung FX ID ko. Sa board ang problema nito, wala sa SIM. Hindi kasi ma-adjust yung external antenna niya. Walang mga nakalagay dito. Yan, napalitan na natin ng regular SIM. Tinanggal natin yung eSIM. DIY na lang natin. O ganon pa rin siya. Yan, limited service. Mahirap talaga ito magkasignal. Akala ko sa eSIM ang problema. 1 bar pa rin. Ito yung signal 2, signal 3, signal 4. Ito yung signal 1. Ito yung sa data. Ito yung sa 5 GHz, 2.4 GHz. Sa Ethernet at sa power. Ganun pa rin siya. Ito sa Wi-Fi to. Wala po ito signal. Buti pa yung ko, 932. Malakas pa ang signal.